Oye. Mas pinili mo pa rin na pumasok dito kahit na nakapasok na tayo dito. Bakit pumasok ulit tayo dito? Baka nakakaamoy na ako ng gulo. Anong naman natin na average lang ang mga Pinoy? Average lang tayo. Pero di mo naman para ipangalandakan sa mga kaibigan mo na, di ba? Ipakita. Tama nga naman. Ano mo kay Uncle kung gusto niya na mag-Bible study dito sa Tita Max? Sobrang perfect mo rin, no? May content lang naman, bye. Papasayin lang natin yung tao ba? Cut muna tayo. Hi guys! Ako pa rin po si Tanya Chinita at ito ang Usapang Sagad, Maraming Nalalantad. Ito po ang podcast na rated Tita Max. At dahil most requested ang dalawang ito, ay ibinalik po natin sila agad-agad. Especially most requested ni Tin Rivera. Please welcome back sa Tita Max, Uncle Dagolin, Titan Jello. Hello sa inyo. Hi. Wow, ang pongin. Wow, Alger. Hi, I'm Dulce. Kumusta? Hello sa inyo mga Kamusta? Kamusta kayong dalawa? Ay, thank you kasi nag-say yes kayo ngayon ulit. Thank you. Ba't kayo na pa yes? Ikaw muna, TG. Siyempre, mahal ka namin, tita. Alam namin. Kiss nga. Nasusuportan ka namin hanggang dulo. Yeah, thank you. Kahit ikaw ba? Napilitan lang ako, ay. Hindi gusto nang umuwi. Wala siyang choice eh. Pero thank you kasi si Uncle, yung sinacrifice niya yung time niya talaga. Yes. Tsaka meron pang mga circumstance sa bahay. Pero despite that, nag-yes pa rin si Uncle. Actually, sabi niya nung una, di ba, may field campaign. Yes. Tapos nung kinahaponan, na-receive ko yung chat niya. Sabi niya, sige, sama na ako. Di natuwa ako. Grabe ka talaga. Thank you, Cole. Seryoso naman ni Uncle. Parang gusto mag-preach. Sumama talaga kahit meron akong naramdaman dito. May toto ano ba? yan? Cellphone. Hindi. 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 At sino bang kinis mo? Hi! Dapat kasi, nag-cancel ka na. Okay na eh. Tuloy na dapat yung cancel mo. Hindi, siyempre support tayo dyan. Ako nga totoo bunso ngayon oh. Pero isa lang. Dahil wala naman namin. Kailangan pa bang i-memorize yan? Amazing. Siyempre support tayo, Tita Max. Pero thank you so much. Kahit alam ko ngayon ay pagkain lang yung naaalay ko sa inyo. Tapos di naman kayo nagkakakain dalawa. Palapakan natin itong dalawang to. Ang payat. Grabe ha. Oo. Naalala ko nung first guesting ko sa podcast mo, hindi pa ako nagkada clinic. Tapos naalala mo yung jacket nun, tumatalsik yung botones. Wala namang tumalsik na botones. Bahay mo, sobrahan ng Ulit mo lang yung call, no? Hindi pa ako nag-start nun. Tapos naalala ko, pinatagilid ako kasi nga, tapos nakikita ko pa rin yung chan ko umuumbok. Ngayon? Wala naman. Oo nga, Col. Di ba? Tsaka hirap ka yung jacket mo, di ba yung dito, banat na ganyan siya. Tama na ba? Okay na Hindi, happy lang tayo. Nakita natin progress. Siyempre, special shout out to Kada Clinic! Thank you, Kada. Thank you po sa inyo. Thank you sa pag-help sa katakawan nila. Ayan, diet. Lumipis tayo. Para kayo nagmukha talaga. Para kayo magka-age talaga. Yes. Hindi, ikaw parang 14, si Uncle 18. Yeah. Ganon. 18 years in service naman. Hindi, nakakabata talaga yung pagiging payat. Yung mababa yung timbang. Yun. Si Uncle, may sinasabi siya. Sabi niya gano'n sa episode nating tatlo. Merong pang hindi tayo mga na-cover na topics. Ano yung tatanong mo kay TG tungkol sa Chinita Girl? Para talaga kanino yun? Hindi, di ba nasabi mo na? Oo, pero yung ano pa yung mga narating niya dahil sa song na yun, sa pagkakaalala ko yun. Ano yung tanong mo? Marami kang narating, di ba? Kaya parang nalibot mo ba yung Pilipinas? Di naman. Pero ito na lang, para may guide question tayo. Ano yung paborito nyo sa episode na yun? Ikaw, TG. Paborito ko doon yung dila-dila na lang si Uncle. Yun na lang. Kung kaya mo, yung dila-dila na lang. No? Yun na lang. Anong dila-dila? Yung dila na lang.
hindi niya na kayang bumarurot. Si Mang Kanor. Si Mang Kanor. Si Mang Kanor. Hindi na kaya. Dila-dila. Dila-dila. Mas matigas pa yung daliri. Ikaw, anong paborito? Ganon, paborito. Yung dila din. Ikaw, Col, ikaw anong paborito mo? Abogado lang naman kasi ako doon. Oo, pero yung paborito mo na topic natin kay Titangelo. Yung yung nalaman ko yung background kung para kanino talaga yung yung song. Kasi minsan pag nagko-compose ka or songwriter ka, 'di ba, usually from the experience mo. Pero yun, mismo. Experience pala ng friend niya. mo. Sabi ng friend ko. Correct. So, it's nice na, okay, akala ko talaga, coming from him, na tapos may chinita girl din siya. Correct. Kasi hindi siya chinita nakita ko. Hala, patingin. Dali patingin lang. Wala. Ito naniniwala kay attorney. Pero ano mo naman yung attorney, medyo sinungaling. Ayan, nawala yung nawala yung nainisip ko. Ano ba yan? Ay, ang favorite ko doon yung yung favorite ko doon? Yung kay mama mo. Oo. Diba? Pinabilis ko na nga lang yun. Pero, Jello, ano yung first na bili mo mula sa profit mo ng song? Yun na lang. Yung unang, ang tawag doon, Mang Kanor, yung treat mo sa sarili mo, tawag doon na splurge. Ano ba yun? Yun. Skirt? Skirt. Unang nabili ko. Oo. Sabi mo, shit, biling ko to kasi reward ko sa sarili ko for my hard work. Yung something, parang, ang mahal. Sasakyan, alahas ba? Babae. Wala babae. Mabibili ba yung babae? Ako, mabibili ako. Hindi ko na matandaan. Yung pang set up ko sa studio doon dati. Bumili ako ng pang recording sa studio. So, may studio ka sa bahay? Meron. Oh, super nice. Grabe. Pero bumili ako ng pang set up, may PC, yun gano'n. Yun lang yung una. Nabili ko. So, nakompleto mo yung setup. Mga worth magkano? Magbigay ka lang sa amin ng estimate. Bago mo nakompleto lahat, magkano? Basta mga more or less. Gabi more or naman less. Mga 1M? 1M. Hindi naman. 500. Ayan, mga ganyan. 500. Mahal pa din, no? Pero tinan mo, in-invest mo pa rin siya sa passive income kasi kikita ka pa rin dun sa paggawa mo ng mga song. Tapos tinamba ko lang. Ganyan naman. Picture lang po sa IG. Nag-ano rin kami dun sa ibang recording studio. Pero yun, pag may naisip kasi ako, automatic yun na. Nakagawa ako. Dun lang sa bahay. Parang may naisip ako. Pag biglang melody. Hindi ko na kailangan pumunta ng... Correct. Kasi nag-start ako dati, wala akong mic. So, yung sa CDR King, pwede ba magbanggit dito? CDR King yun. Yung mic, tapos stockings ng babae. CDR King. Ito, di ba? Ang ganda nito. May takip yung mic. Yun dun sa amin, stockings yung nilalagay namin. Pang-condense. Sasabit namin ng wire. Ganun lang. Tapos yung pipok-pok na PC yung ginagamit namin. And kasama ko pa yun si Edmel. Ngayon, nagpo-produce na siya kay Glock 9. Wow. Siya na rin yung naglabas ng mga... Ang dami niya ng hit song na nailabas din na ni-record dun sa studio niya. Sobrang galing niya na talaga. Kung meron ka pang bibili, tapos next nun, sasakyan, ka na nabili? Nakabili kami po ng sasakyan. Lagi kasi pag bumibili ako pang hindi sa akin family talaga. So, ito para sa atin lahat. Napaka-selfless mo naman. Ano yung sabihin ng Mang Kanor ng selfless? Ano ka? Selfless? Wala ka sa sarili. Yan, wala. Kasi pandemic yun. Ikaw nagsabi nun, Di natatandaan ko pandemic yun. Pandemic. Okay. So, hindi kagad bumili ng mga ganung luho. So, yun. Yun nga. Nakwento ko na rin yung una. May sports car na ba si TG? La. Wala. Bakit kwentuhan lang ano na lang. Luxury car yan. Oo. Anong sasuot mo ngayon ang expensive? 6 digits? Wala naman. Ito, mumurahin naman lahat yan. 5 digits. Si TG, hindi naman sobrang into material things. Hindi naman. Kumbaga at least, hindi naman ako din di ako into material things. Kasi pera lang. Pero relo, yun, may mga relo tayo. Relo tayo talaga, nag-invest tayo sa relo. Meron din tayong,
Dati tinry ko magbili ng ng gold na tatawa ako. Bumibili ako ng gold dati. Kasi hindi bagay sa akin. Mukha akong cool tone ka siguro. Hindi talaga bagay. Oo, silver ka, silverish. Hindi talaga. Kahit anong gawin ko. So gold. Bigay mo na lang. Wala na nga, nasanla ako na lang. Nasanla. Okay, anong next target ni Titan Jello na bilhin? Tapos nakabili tayo ng sasakyan. Nakabili tayo na for the family. For family. Bahay. Tapos, bahay din. For family may din. binabahay. Objection! Nakabili tayo ng ganun. Kasi siya ito ang totoong kwento niyan Ang pag-hit song kasi ng isang kanta, depende yan kung kanino ka nakasama, sino yung nakapaligid sa'yo. Kasi may mga nag-hit song na 5 song na pero hindi naman kumita. Sa akin, aminado ko, isa lang naman talaga hit song ko. Hindi nga hit song yun parang one hit wonder kung tawagin. Correct. Aminado ko doon na one hit wonder lang ako kasi hindi na ulit So, depende yan sa mga taong nakakasama mo kung paano kayo kikita at gagawin yung business yon, yung music. Ganda na. Meron naman na 10 na yung hit song niya pero hanggang ngayon wala pa rin siya sasakyan. Ibig sabihin, may legit na ganun sa mga artist. May mga humawak sa kanila na sa kanila yung kita. Hindi ko din alam sa kanila kung kanino nila pinahawak o ano nila. Maganda lang yung sa amin. Nalaman kagad namin kung paano namin mamomonetize. Sinong tao mga kakausapin namin. Sino ba dapat magpapasahod sa amin, saan ko kukuhain. Kasi dati parang sabi lang sa amin, wala, barya-barya lang kita dyan. So kami, ganun lang pala kita dito. So talagang mga gig-gig na lang talaga tayo asa. Pero hindi pala. Hindi yung pala. Royalty so, pala. Pag marunong ka lang pala talaga, magiging negosyo siya. And lifetime siya So pwede mo siyang mabenta, pwedeng bumalik ulit sa'yo. Ganun. Wow. So sample like... with the right people. Sino ba sila? Sila... Flow G, di ba? Yan, grabe na sila. Yung digital pa lang nila. Tsaka yung DJ Bombay. So ganun, may mga artists na ganun, nakapwa ko artist, depende. So naalala mo diba si Mother Taylor Swift nung nag-era tour siya, yung kinita niya doon, pinambili niya sa, tama ba? Yung una niyang lahat na song, di ba? Wala yata siya talagang kinita doon. Parang yung rights niyo nasa manager niya yata. Tama, di ko alam. Correct na ako. Tapos binili niya pabalik sa kanya. Nag-record siya ulit. Nag-record siya ulit. Kaya may Taylor version na tinatawag. Yun, nag-record siya ulit. Pero tignan mo naman. Pero ano ba? Binili niya yung rights ng song. Parang binenta nung former, parang gano'n na yung former magulo kasi yun Like kunwari ako, magre-record ako sa isang studio. Automatic yung OSR nyo, dun sa studio yun. May mga gano'n Basta alam ng mga technicalities dyan ng mga mahihilig basta talaga yun, sa happy music. kami sa'yo. Thank you. Kasi di ba pumasok ka sa Love Radio knowing na meron naman na ikaw Lil Vinci na wala po. Iba pa rin. Hindi naman na kailangan, di ba? Pero hindi naman kailangan. Mas pinili mo pa rin na pumasok dito kahit na nakapasok na tayo dito. Bakit pumasok ulit tayo dito? Baka nakakaamoy na ako ng gulo. Diba? Pero yun, hindi madali maging musician din kasi marami kang tao makakasalamuhan na hindi mo alam totoo ba or hindi rin sa'yo. Oo. May tanong ako, dun sa success mo, may nabawas ka bang mga tao o kaibigan na ay tangina parang tawag mo dyan na tinanggal mo sila nakilala? Kasi ako, ang nag-i-start kami talaga, ang dami namin So nagko-cover pa kami yun ng mga hindi namin song talaga. Parang parody ang target namin. Yan, okay. Parody. Ito yung totoong kwento niya. Ang ganda na itong kwento nito. Ayun ba yung sa Budots? Hindi, yung mga parody. Kunyari, may mga sisikat na kantang iba yun, Ex-Battalion or si TJ Monterde. Yung muna sa parody niya. Parody. Parody. Tapos na. Okay. Yung wala yun. Yung yung punchline. Naman walang ako. Bibigyan mo lang ako Pasa mo kasi sa akin kagad. Bye. Tumawid Okay, go. Tapos? So, ganun lang kami nag-start, mga parody lang na kapag may umusong kanta tapos nagdadab-dab lang kami, ganun-ganun. Tapos gagawan talaga namin production, may music video kami, nagbabayad kami sa videographer, may mag-edit sa amin, pero wala kaming sariling song. Ngayon, yung nag-sarili na kami, naghiwalay-hiwalay kami ng grupo ng kasama ko.
So, nagsusulat na ako ng kanta ng sarili. Nagsusulat na din sila. Hanggang sa yun, nagpumotok. Siyempre, hindi may iwasan na magagalit. Oo. Madaming sasabihin. May inggit. Ayaw malamangan. Sisiraan ka nila. O kaya, bakit ikaw lang kumikita dyan? Nag-effort din ako. Yan, may mga ganun eh. May mga so, ganun nasala talaga. mo ba talaga yung kung sino lang yung yung mga tunay na kaibigan? Ilan na ilan lang. Ilan na ilan lang. Totoo, no? Sa success at sa kahirapan mo nakikilala yung totoong kaibigan. Kakalungkot lang din, syempre. Marami kang kasama nung wala ka. Pero nung panahon na nagkakaroon ka na, doon mo na nakikita na parang, ba't hindi sila masaya? Diba? Pero yun, hindi naman natin tinitignan din yun na tumutulong pa rin tayo. And ayoko kasi magtanim ng sama ng loob eh. Ganun akong tao eh. Kumbaga, kung galit ka sa akin, edi okay. Wala tayong problema. Galit ka sa akin eh. Wala akong magagawa. Hindi ko naman alam kung ba't ka nagagalit sa akin. Pero ako, mabuti pa rin ako sa'yo. Ganun lang. Pero happy ka sa circle mo ngayon? Sobra kasi... Ilan ba yung roster mo ng chicks? Tara. Okay, you invoke your right to privacy. Sobrang gagaling ng mga kasama ko ngayon. Talagang mahahasa ka. And ako wala eh. Kung sa totoo lang mga kabisyo, wala eh. Ako baguhan ako dito sa ginagawa ko sa industriya ng radyo. So, salamat dahil dito sa mga to. Gagaling nyo. Hindi magaling ka din. Husay nyo talaga. Ang dami ko natututunan sa araw-araw. So, legit ba na bago ka pumasok sa Love, listener ka na namin? Totoo yun, legit yun. Totoo yan. Kahit resibo, alam to na opisina ko dati, alam to na opisina namin dati, kung sa mga nakikinig sa akin kalaan, ayun, dati makatrabaho ko yan sa radyo din eh. Sa radyo din. Pag nagpipresent kami, kasi may digital team din doon eh. So pag magpipresent talaga kami, sino ba yung mga DJs na dapat natin tinitignan? Love Radio talaga. Nagbe-benchmarking. Oo. Sino ba dapat ang susundan natin in terms of content creation? Saan ka nakatingin? Sa mga radyo. Siyempre sa mata mo. Yun lang. Si Tita Max ba yan? Lagi sa mata. Yan, sila Mama Nicole. Yan ang mga nandiyan talaga. Kayong dalawa. Yan. That time, si Conyo Bicolano tsaka si Robin. Yan talaga sila. Kayo talaga yan nandyan. Ito yung programming nila. Ganyan pa kami. Ang gagaling talaga ng Love Radio. Walang ibang napapakinggan. Alam yan ng team ko dati na Love Radio ang bukang bibig namin. Tapos nakakatawa pa dito, Tits, Call. Nagdo-drawing ako doon sa table ko ng Torre. Tower talaga. Yung tower ng radio tower. Ganun. Tapos nakalagay doon MBC or kaya nasa baba naman Love Radio. Totoo. Plus ilang buwan or taon yata, isang taon. Nakatago yun doon sa mga papeles ko doon sa office. Nangyari. Manifestation. Mahilig talaga kasi ako mag-drawing din eh. So yun talaga. Tinitignan talaga namin itong Love Radio. Kayo, mismong dalawa. Alam yan yung mga nagko-comment din sa atin, sa Joshua Saneda. Ang dami mga katrabaho dati na kayo din talaga ang tinitignan. Mama Nicole. Di ba si Tita Max yung dinrawing? Paano dinrawing ang Sierra Madre? Hindi, iba yun. Sierra Madre, iba yun. Gagaling kasi. Hindi. Siguro, besides syempre lahat tayo magaling sa industriya, yung pagkabaliw, level ng pagkabaliw. Tsaka kasi hindi ka makakapasok dito pag di ka baliw. Yes. Pag wala kang sakit sa dito. Totoo yun. Sa akin malala eh. Sa akin malala din eh. Sa baliw ako? Hindi. Sa babae. Okay, pass. Pero ang galing lang din. Kasi na-cancel na eh. Okay na eh. Pinilit pa kasi sumama. Pero ikaw, Col, kay Uncle, nung naging successful ka, na ano mo din? Na-filter mo kung sino yung mga tunay na kaibigan. Ay, eto. Mafi-filter mo naman yun eh. Alam mo yung mga taong... Ako mahilig naman ako mag-coach kung kinakailangan. Tuturuan kita. Pero kung feeling ko na yung feeling mo mas magaling ka pa sa akin, okay, sige. Pass na ako dyan. Mahala ka na. Pag ayaw mo na magpaturo. Oo, mararamdaman mo kasi kung hindi siya open eh. Pagtuturuan mo, parang, alam ko na yan. Parang hindi naman kaibigan yung ganun, di ba? Di kasi ang treatment naman, kaibigan treatment mo, pero babae ba yan? Hi! Basta. Neutral. Neutral siya, Col. Di ba? Parang, mafi-filter mo along the way. As you grow old, pag naging mature ka na,
mas pipiliin mo na lang yung peace of mind. Tsaka, di bali quality friends over quantity. Yes, totoo yun. Unlike before na, sige, party, inom kayo. Tapos, after that, pag, makikita mo kung if you're down, asan sila? Di mo makikita. May best friends kayo? Ikaw, TJ? Oo. Ako meron. Meron. Ilan best friend mo? Yung talagang... Isa lang. Isang best. Isa lang. Yung alam ko talaga mapagkakatiwala. Yes. Kahit hindi kami lahat nag-uusap. Lahat talaga alam niya. O yung low maintenance friend na hindi nag-uusap. Hindi kami nag-uusap. Pero tinuturing ko siyang best friend kasi alam niya lahat eh. Oo. Pero best friend ka rin niya? Oo naman. Okay. Oo, dami na pinagsama. Basta dami na pinagsama. Alam niya lahat? Oo. Huwag mo na hanapin kung sino siya. Alam niya lahat. Pero hindi kami ganun kadalas nag-uusap. Pero pag nagkita Siyempre, kami. busy na kanya-kanyang buhay. Alam na namin. Ganun naman ang best friend. Ikaw, Col. Kahit ako isa lang. Isa lang. Isa lang din. Babae ba yan? Lalaki ba eh? Lalaki. Tumigil ka na. Kanina ka pa ha? Isa lang. Siyempre, yung siya. Baga, kahit hindi mo kayo nagkausap, alam nyo na eh. Pag nagkausap naman kayo, alam nyo na rin. Alam nyo na rin. Tama. Pero ikaw, Col, lahat halos alam niya sa buhay mo. Maybe. Oo. Ganun talaga yung best friend, no? Saan ka pwedeng maglabas? Oo. Kasi, ganun. Siguro ikaw, mga pangit natin alam nila, no? Yung mga kalokohan namin, alam nila. Yan. Kayo kasi maganda ang best friend ang mga lalaki kasi kayo talaga kahit mag-away kayo, ay hindi pala si Anju pala nag-i-explode Hindi pa, pangit palang maging kaibigan yun. Hindi naman natin kaibigan. Natutokshitan ako. Hindi yung best friend. Oo, natutokshitan ako kasi syempre parang yung mga katrabaho niya, ilang dekada na sila. So, ituturing mo na yung parang best friend mo, araw-araw mo kasama. Tapos, biglang i-isplok niya ngayon. Ang problema nun. Best friend. Oo, siguro. Pero sorry na shishitan ako sa mga lalaking ganun. Yung maingay. Ini-isplok yung mga sekreto ng iba. Kasi hindi, feeling ko, pagbali yun sa bro code nyo. Kasi may bro code kayo. Hanggang kamatayan dapat. Oo, may bro code. So, hindi namin talaga kayo dapat pagkatiwalaan yung best friend ng boyfriend namin. No? Bakit na naman? Dinadama yung mga best friend ng boyfriend. Kasi may bro code kayo na hindi mababali. So, yung lahat ng Ito na nga, usapang best friend sa Tita Max Confession. Okay. Okay, listen. Dear Tita Max, yung mga best friends po ng girlfriend ko, alam lahat ng problema naming mag-partner. Ultimo po, yung edits ko. Sinesend ba naman yung picture ng edits ko sa GC nila? Tapos nagkukumparahan po. Kaya umalis muna ako sa apartment naming mag-partner at umuwi ako sa amin. Sabi ko kasi need ko ng space. Sabi niya, arte mo naman? Ganun talaga kami magbe-best friends. Hihiwalayan ko ba? Ang sakit kasi eh. Sino yan? Kaya nagtatanong ako. Sino yan? Nasaktan siya? Si Miss Q. Kaya nagtatanong ako, Kaya nagtatanong ako sa inyo kanina kung alam ba lahat? Kasi ito si ate girl. Ano ba yun? Sino bang... Si Miss Q ang sumulat. Okay. Sabi niya, si Miss Q, si Mr. Q. Yan. Mr. Q. Si Mr. Q. May si Miss Q. Hindi pwede magkawala. Ganon. Ayusin mo. Sa'yo to eh. Sige. Mr. Q. Sorry. Mr. Q. Hinahantok. Si Mr. Q nga. Si Mr. Q. Yeah. Si Mr. Q. So, umuwi siya sa kanila kasi si Mr. Q na. Bakit? Okay, go. So yun. Hihiwalay niya ba daw? Anong masasabi nyo sa pag-send ng girlfriend niya sa GC nila ng magbe-best friend? That's too personal. For me, that's foul na yun. Bakit ka? Hindi. Ano mo yan? I-contain mo yan. Wait lang. Si Angkol muna. Sige, bakit? Too personal. Hindi, kakami ka na yun. Ito, kumontra. Hindi ba tapos? Hindi, basta ako. Game. Too personal na yan. And that's, foul na yan, kumbaga. Kasi, red flag na rin yan. Kasi yung mga ganyang bagay, parang, bakit? Di naman kami nagsishare ng
No, Hindi mo sure. Hindi kami Hindi mo sure. Hindi kami nag-share. Share ba? Nag-share ba tayo? Ay, wala kami. Pag ako nag-backread ng GC nyo, Wala naman. hindi kayo ganon, yung level ng pagiging fuckboy nyo, hindi ganon. Hindi kami talaga fuckboy. Hindi kami yun. Playboy kami. Playboy. Hindi. So, sobrang foul. Foul yun. Kahit ako, Brad, X na yan. Ay, Ganyan pala ang mag-seryoso perfect ni Uncle, no? Perfect. Hindi naman sa perfect yan, pero bilang magkarelasyon, respeto ba? Di ba? Nag-compare lang naman eh. Kung eto. Anong naman natin na average lang ng mga Pinoy? Eto Average lang tayo. Pero di mo naman para ipangalandakan sa mga kaibigan mo na, di ba? Ipakita. Tama nga naman. Ba't kasi tinignan niya yung chat? Oo nga naman. Ba't naman? Kaya may pinicturean ba namin? Palaki yan ng hiwa. O gano'n naman namin. Ha? Di ba? Di ba? Ito yung hiwa rin sa katako eh. Ito ba yung tabingi? Masuk ito. Ito kakaiba kasi vertical. Ano? Parang skyline ba o ano? Siya ka na. Problema sa inyo mga babae, kayo lang yung tama eh. Pag tayo mali, no? Hindi, picturean nyo. Tapos yung isa lang kagam. Ito ba, may ngipin na ano? Ito, may ngipin na ka-dental floss pala. Labang ka? Hindi, ang sinasabi ko, kayo din nagsisendan kayo ng mga sexy na babae. Wala. Sisend ba kami ng ganyan? Huwag nyo nang i-deny. Ang problema kasi sa inyo, hindi nyo inaamin. Pero pag kami nagkamali. Wala. Ano ba nga aminin kung wala? Ba't nyo pinupush? Kayo lang yung nag-overthink. Kayo yung may problema. Alam nyo, hindi mag-overthink kung walang trigger, kung walang pinagmulan. Kami mga lalaki, gusto namin, sa mata lang namin nakikita. Yan. Hindi kayo nagpe-flexan ng ano? Hindi, no? Gusto namin pagmahal, lalo na pagmahal natin, no? Pagmahal mo yung babae, hindi mo pwede. Sa amin lang yan. Parang i-share mo. Sa amin mo ipagwagwagan yan. Tsura mo yung isang left side ng boobs. Parang yun ang left side ng boobs ba eh. Papingkay ng ipon, wala namang ganun eh. May anak ba, bay? Hindi ba, dalaga ba? Ba't yung may anak maganda? Diba? Oo. Diba? Pag ganun, labanan, no? Hindi, baka naman in a wholesome way. Baka technical way na. Tingin nga, Wala. Pag lalo na pag mahal ng lalaki yung babae, protective talaga yan. Sa Sierra Madre niyan. Hindi pwedeng yan. Totoo diba? yan. Agree ako doon. Kayo nga, maybe yung mga sinasabi mong grupo ng mga fuckboys na yan na magyayabangan sila ng mga chicks nila kung sino man yan. Siyempre, pinakita rin siguro ng girl sa kanila na okay, hindi kami, ano lang kami. Ito lang yung word namin. Game din kami. So, okay lang. Hindi kami respeto kasi. So, hihiwalayan niya ba? Kahit mahal niya? Grabe. Ako, pass na ako dyan. Makasalita si Uncle, no? Bakit ba? Tinanong ako eh. Perfect. Hindi. Oo naman, ako din. Ano? Hindi kasi, ano ba assurance ko na hindi niya pipicturean na tutulog ako, isisilipin niya, tapos pipicturean niya doon, tapos sabihin niya doon, tingnan mo yung isang itlog, mas malaki. Hindi ka ba? Nasika na. Di ba? Hindi ka ba mababastusan yan? Di ba? Hindi, siguro pinicture naman yun with consent. Kung consent yun, para sa inyong consumption yun, pero hindi para ganito, kapag hindi ba nalaman yung GC, magkaka-issue ba? Di ba hindi? Nilikot kasi yung cellphone. Ba't kasi kayo nangyayam ng cellphone? Hindi, nilikot nyo yung cellphone namin. Ba't yun na-open yung GC namin, di ba? Nung lalaki. Ba't ka nag-send doon? Yun mo ng point doon eh. Ganyan naman yun. Bastos kasi yung ganun. Wow. Handa ka ba na ipasa yung katawan ng partner mo? Oo. Ganito eh. Malaki nga. Malaki. Ikaw, TG, ihiwalayan mo? Sa akin? Depende. Kasi si Uncle feeling perfect. Hindi kasi, sa akin kasi, hindi feeling perfect. Mag-uumpisa ng gulo yun yung pagsisend-send. Bakit? Unang-una, pag nagandahan dun sa ari na pinasa mo, yung kaibigan mo, uy, sarap yun. For-forward sa lahat.
Try din. Try ko kaya to. Buti yung papayag yung... Hindi, pag best friend, walang ganunan. Hindi, paano nga? Sinend mo na eh. Nag-start ka ng ano eh. Baka ganun yung mga best friend. Baka ganun yung mga best friend nyo. Hindi. Pero sa mga best friend, sabi mga babae, walang ganun. Minsan ganun eh. Nag-start tayo ng ano para mapag-isipan o pagnanasan. Diba kayo yung nag-overthink? Sinasabi ni Uncle kanina. Tapos sasabihan nyo ako, nag-overthink. Tamo nga, pinapa... Ikaw, ba't kami nag-overthink? Ikaw nang nagsasabi niyan. Para sa akin nga, bastos nga yun. Kaya ayoko nga. So wala nang pagbigay. So kapag best friend, mapagkakatiwalaan talaga sa GC? Oo. Diba? Sa akin hindi siya issue. Hindi naman kami dumating sa point. Best friends ko naman yun eh. Hindi. Best friend ko, hindi naman kami dumating sa point na nag-sendan kami ng mga picture ng babae na, ano ba pala. Pero may bro code kayo niingatan. Sabi nyo, yung mga deepest secrets, dark secrets nyo. Alam nyo sa isa't. Kami yun lang yung mga secrets namin. Hanggang doon na lang yun. Pero kayo, may mga deepest, darkest secrets kayo na hindi. Hindi kami naniniwala, detalyado kayo eh. Kayo mga babae, detalyado kayo. Diba? Grabe kayo mag-stereotype din. Sinabit nga ako dun eh. Ganon. Ha? Sinabit? Oo, ganun sinabit. Dapat ma-proud kayo kapag kinukwento namin, piniflex namin kayo sa best friends namin. Dapat matuwa kayo. Ganun kasi pag di kayo ni Finlex, hindi kayo performer. Hindi rin eh. Baka perfect. Okay lang yung... Hindi nga. Tanong mo kay Uncle kung gusto niya na mag-Bible study dito sa Tita Max. Magbago ka na. Ay, nako. Hindi, ano ba talaga? Tinatanong nyo, hindi naman perfect yun. Okay, klaroin ka lang, hindi ako napaka-perfect na tao. Sa akin kasi bastos yun. Di ba? Opinion ko yun eh. Bakit hindi nyo re-respetuhin? Bye, yan. Bye. Cut muna tayo. Okay lang yun. Tuloy na natin, bye. Kwentuhan lang eh. Hindi. Ano ba talaga? Ba't ka nag-ano? Kwentuhan lang eh. Masyadong seryoso eh. Hindi naman tayo yung magkalaban dito eh. Dapat... Hindi nga. Bakit mo ko binabara? Sabi ko, pero sasabihan mo ko perfect. Hindi naman ako perfect. Alam ko yun. Ba't mo binulit-ulit? Kanina ka pa eh. Kwentuhan lang eh. Nagsushoot tayo kaya sa ano. Bye. Podcast to, bye. Ba't ganito? Yun nga. Sabi ko, wag na ituloy. Ba't natutuloy pa? Sumagot na nga akong perfect. Palit-ulit ka, perfect? Hindi nga ako perfect. Bakit mo parang dinidiin sa mukha ko na... kasi kung... Wag na nga. Yun yung opinion ko eh. Tinatanong mo ako. Dapat si TG na lang tinanong mo kung ayaw mo pala yung sagot ko or ayaw mo akong sumagot. Sabi ko na nga, wag na akong tumuloy dito eh. Ay, baka pagod lang si Uncle. Pagod na talaga ako. Oo, bye. Pro pa na rin yan, bye. Sobra ka na rin eh. Parang... Grabe ka makasalita, sobra. Grabe makasalita. Kala mo lang, wala akong ambaga. Sobrang perfect mo rin, no? May content lang naman, bye. Papasayin lang natin yung tao ba? Ba't kasi tayo tumungo doon sa best friend, bye? Sino ba? Miss Q. Bye, bye. Sorry guys, ano na lang. Cut na lang muna. Yan na lang, Miss Perfect ka kasi. Bye. Bye. Wait. Ba't nyo ba kasi pinart to? Okay. Wait. It's a prank! Ano ang goal? Yawa ka. Dalawang tupuan. Ganun pumasok, bay? 2 p.m. bay? Para maprank mo lang ako? Part 2? Putang. Okay lumang. Puso pa rin pala prank dito, bay? Baka nakalimutan mo ng mga dramatista to sa katas na nakalimutan. Nakalimutan mo ba? Nagdadrama kami tuwing umaga. Hindi, wala kasi akong alam eh. Alam ko part 2 lang to eh. Siyempre, alam ka pa alam.
Idea niya to. Hindi ko nakita yung mukha kasi kailangan ko tumungo. Idea niya to. Anyway. Tama na ba yung init ng ulo mo? Hoy! Sabi ko pa, seryo, kanina ko pa pinipilit yung sarili ko patawakan yung dalawa eh. Hindi ko alam, sinapapanigan ko eh. Ang hirap eh. Sabi ko po siya, ba't nagsiseryoso na yung mga bahal niya? Attorney ko, call. Hindi ko naman masabi. It's a prank. Yan, sabi ko sa'yo, di ba? Pamerka-Amerikana pa ako dito po. Nakakatakot magalit, no? Natatakot din ako pag ganyan na yan. Kilala ko si Uncle na magseryoso. Hindi, kasi sabi nga dito, may something tayo dito sa Love Radio, di ba? Di ba? Pasensya na. Ang creativity so, na idea galing sa kanya. Kasi kung part 2, tapos same lang, anong pinagkaiba sa part 1? Hindi, podcast pa rin to. Go pa rin. Hindi yan pinatay. Hoy! Hindi yan pinatay. Nakagawa yan. Hindi yan pinatay. Alam na yan lahat. Sorry! Ang galing niya ba? Sorry! Siyempre, nasa script din yun, sabi ni Jerome. Cut. Oh, ano ka? Pero tuloy-tuloy yun. Sorry ba? Pero nakita ko naman, tinry mo na kami. Hindi kasi mainit na kanina pa na lang. Sabi ko pa seryoso ito bumanat. Sabi ko iba ito bumanat At saka iniintay ko kasi yung... Hindi, ang iniisip ko kasi, talagang may lakad siya ngayon, di ba kagapon pa natin? Wala akong idea. Totoo naman. Pero minove ko talaga para makasali. Talagang makapagmahal talaga si Uncle, no? Yes. Sabi niya ako nung gabi. Sabi niya. Tsaka, knowing na may something sa bahay nila, sa family, di ba? Pero, sabi niya kaninang umaga, this goods na ako, sabi niya. Uy, may gagawin tayo kay TG. Sabi niya, ano? Pa-prank natin siya. Nag-away tayo. Uy, maganda yan. Nakisigigo ako dyan. Di ba sanay mang away? Ganyan. Normal lang. Hala, totoo na to. Hindi na to prank. Hindi yun. Sorry po. Kasi si Uncle, seryoso na yun. Siyempre, pipilitin mong pihitin yun eh. Huwag naman natin. Siyempre, kilala naman ako. Cool lang tayo. Tawa-tawa. Tsaka hindi nang gagan. Pero anong ipapayo mo kay Uncle? Halimbawa, siya? Halimbawa, nagalit talaga siya. Papayuhan mo siya? Oo naman, siyempre. Kasi, hindi naman namin pwedeng hindi alam naman niya Uncle yun. Ano naman, gentleman naman siya. hindi ganun. Maginoo pero medyo bastos lang ako. Correct. Tsaka nahalata mo yung topic, sobrang babaw, pero pilit kong hinahanapan. Kasi hindi, wala akong hindi. Okay. I swear to God, wala akong hindi. rin ako, saan ba ako magagalit dito? Oo nga parang wala pang ang tumatakbo lang sa pero isip ko. Pero nung nagsabi ka ng perfect. Okay dito. Walang gana kasi nga, may ginawa. Tapos nagulat pa ako kanina, di ba, Uncle? Pag kita namin, cool, grabe ko naman suporta talaga kay Tits. Pero alam ko na. Pero syempre yung body language ko, hindi ko muna parang excited ako. Parang feeling antok. Sorry, ganun talaga. Para ma-establish ko lang yung yung role ko. Ang hirap din ba yun? Hindi ko alam kung saan ko hawakan si Tits kasi. Tits! Cut! Tits! Palakpakan natin, TG. Pero nakita namin, nag-try ka maging ambassador. Ganun ko eh. Taga-mediator. Sabi ko, paano ko kaya ito papalamigin? Next topic na, hindi ko naman mapangunahan yung host eh. So, tayong host to eh. Thank you. Hey, it's a prank. Thank you. Nice episode. Nice. Sorry. Mabatiin ka. Go. Wala. Hindi ko alam sasabihin ko eh. Okay lang. Pero natakot ka? Oo, kasi ang mga Bisaya, iba magalit to eh. Hindi, tsaka baka na-off siya dun eh. Iniisip ko din. Pero ikaw ba, ma-offend ka talaga sa sinasabi ko? Hindi naman. Wala naman akong, in-interview lang naman ako dito. Pero tingin mo, dapat siyang magalit? Depende kasi ito si Uncle, may times na pagkakakilala ko sa kanya. Sensitive. Wag ka na dyan. Alam mo naman ako, all out naman ako. Ganyan si Uncle, all out ako. Pero kapag nag-over the bakod ka pa. Alam ko din. Huwag na. Kaya nga. Siya din, alam niya din ako kung kailan may pitik. Sabi ko baka kasi nanonood si Bozy. Ayaw nang send na gano'n eh. Yeah, nice one.
Sorry, TG. Ganyan po talaga magalit si Uncle. Sorry. Thank you guys. Palakpakan natin, Tita Max Prod Team. Thank you. More ads. More ads. Bye. More ads. Please. Ano tsura ng mukha mo? Ganyan yun, pag masaya. More Hindi, ads. nung nag-walk out na. Basta makikita mo. Kasi nakatungo ako oo. Na-awkwardan. Sino humabol kay Uncle? Uncle Boy. Sabi niya, pasok ka na. Excuse me. Sorry. Diba? It's with a twist. Mm-mm. Ano na yan? Di matutuwa si Tin Rivera. Again, it's a prank. Sabi mo yan, ito si Tin Rivera. It's a prank! Mars, ikaw na extra. Ito yung sasabihin mo. Ayan. Go. Salamat, Titan Jello, for Yung camera mo opening up. At huwag kalimutang i-share to sa mga friends mo. At huwag kalimutang i-share to sa mga friends mo at itag sa mga stories mo si Tita Max. Tita Tanya Chinita, once mapanood mo na, okay? Tapos ito naman, pasa mo sa kanya, mag-extra yan siya. Dito na talaga totoo mag-away. Wala namang sa lyrics. At ito. Nakasama si Tanya Chinita. Ito si Titan Jello. This is Tanya Chinita, Titan Jello, and Uncle Dagoy. Yeah. At ito ang usapang sobrang sagad, maraming nalalantad, rated Tita Max. Yay! Sorry, brother.